8 signs ng mga nagsisinungaling. Paano kung hindi mo na kailangan ng isang lie detector machine? Paano kung ang iyong kaalaman sa sikolohiya at pag-uugali ng tao ay sapat na upang sabihin kung ang isang tao ay nagsasabi ng totoo? Ang ilang mga tao ay likas na ipinanganak na may kakayahang makadetect agad ng kasinungalingan. Ang iba naman ay nag-aaral at nagsasanay ng maraming taon bago nila madetect ang isang tao sa kawalan ng katapatan. Well, bibigyan ka namin ng crash course on how to spot a liar. Narito ang 8 sa mga pinakahalata na mga palatandaan. Una, evasiveness o pag-iwas ay isa sa pinakamalaking sign ng dishonesty. Ngunit ano ang evasiveness? Basically, kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, madalas ay hindi sila specific magsalita at laging umiiwas. Maaari nilang sabihin na, hindi ko alam o, hindi ko naaalala. Sa mga tuntunin ng pagsisinungaling, ito ay isang napakalaking red flag. Pangalawa, inconsistency o paiba-iba. Hindi mapapanatili ng mga sinungaling ang kanilang kwento ng tuwid. Karaniwan iyan ang ibig sabihin ng mga psychologist kapag sinabi nilang inconsistency. At napatunayan sa mga research na ito ay isang malaking tanda ng pagsisinungaling. Ito ay isang pangkaraniwang taktika na ginagamit ng pulisya during interrogation. Hilingin nila sa suspect na ulitin-ulit ang kanilang kwento, at umaasang makahanap ng butas dito, kapag ang ilang mga detalye ay hindi naaayon o inconsistent. Pangatlo, facial expressions. Simulated na ekspresyon ng mukha, bagaman ito ay isa pang malaking tanda ng pagsisinungaling, pero hindi ito madaling mahuli. Bakit? Dahil ang ilang sinungaling ay talagang magaling lang umarte. Ipinakita ng isang pag-aaral na ang ilang mga nerves lamang sa mukha ang activated kapag ang isang tao ay nakakaranas tunay na kaligayahan. Ang mga kalamnan na ito ay tinatawag na orbicularis oculi, o mas kilala na crow's feet. Ngunit, kailangan mong maging isang seryosong dalubhasa upang malaman kung aling muscle sa mukha ang ma-activate, upang malaman kung ang isang tao ay nagsisinungaling. Pang-apat, hindi nila kayang magkwento ng paatros. Kung may pag-aalinlangan ka kung nagsasabi ba ang isang tao ng totoo, then hilingin sa kanila na isalaysay ng paatros ang kanilang kwento. Ayon sa research, ang mga taong nagsisinungaling ay nahihirapan na magkwento ng paatros sa kanilang maling version ng mga kaganapan or events. Kapag nagsisinungaling ang isang tao, kadalasan ay pinagpapawisan. Karaniwang nangangahulugan ito na ang utak ng sinungaling are working much harder kaysa sa mga nagsasabi ng totoo. Kapag tinanong mo ang isang sinungaling na sabihin pabaliktad ang kanilang kwento, maari nitong i-push ang kanilang utak to think harder, kaya pinagpapawisan at hindi mapanatili ang kanilang kwento ng tuwid. Panglima, not maintain ang eye contact o hindi makatingin ng diretso. Marahil ito ang pinaka-obvious na signs na ang isang tao ay nagsisinungaling. Ang pagtingin ng diretso sa mata ay nakalink sa katotohanan, at maraming pag-aaral ang nag-ugnay sa pagsisinungaling sa kawalan ng kakayahang tumingin sa isang tao sa mata. Ito ay napatunayan na ng mga mananaliksik at madali itong mahalata gamit ang common sense ng isang tao. Hindi sila makasagot ng diretso kapag tinatanong, kasi nga hindi sila nagsasabi ng totoo. Ang mga matapat o honest na tao, ay hindi kailangang mag-isip ng husto tungkol sa kung ano ang kanilang sinasabi. Ang mga sinungaling naman, ay nag-iimbento lang ng buong kwento at kaganapan na galing sa sariling imahinasyon. Imagination lang ang lahat at wala talagang totoong nagyayari. Minsan, pinaplano nila ang kanilang mga tugon at kwento in advance. Iyon ang dahilan kung bakit kapag tinanong natin sila ng hindi inaasahang mga random na katanungan, dito mo sila madalas nahuhuli kasi hindi sila makasagot agad. Ito ay isa pang pamamaraan na madalas gamitin ng pulisya, simpleng pagtatanong sa kanila kung ano ang kanilang sinuot o kung ano ang kanilang kinain ay maaaring sapat na upang mahuli ang isang sinungaling na nauutal sa pagsagot. Pang-anim, micro-expressions. Ipinakita ng pananaliksik na ang mga ekspresyon ng mukha na nakalink sa tunay na damdamin, ay maaari lamang magtagal ng ilang segundo. As a general rule, ang mga mas maikling ekspresyon ay karaniwang totoo. Ang mga mas mahahabang inilabas na ekspresyon ay may mas mataas na tsansa na peke.
Ang isang sinungaling ay trying hard na ipakita sa lahat kung ano ang kanilang nararamdaman, taliwas upang tunay na madama ang mga emosyong ito. Pang-7. Blinkang o kumukurap. Kumukurap ngunit maaaring may isang mas madaling paraan upang makita kung ano ang tinukoy ng mga psychologist bilang masked emotion. Just take note kung gaano kadalas kumukurap ang isang tao. Ipinakita ng pananaliksik na ang madalas na pagblink ay nakalink sa mga masked emosyon, isang malinaw na senyales ng pagsisinungaling. Ang kanilang mga ekspresyon sa mukha at kanilang emosyon ay hindi magkatugma. Ito ay isang bagay na hindi pamilyar sa karamihan sa atin. Maaring nakangiti sila pero ang kanilang body language ay tila malungkot o kabaligtaran. Ayon sa research, ito ay isang malaking red flag pagdating sa pagsisinungaling. Pang-8. Play devil's advocate. Maaring mahirap itong gawin ngunit mahusay ito na paraan upang mahuli ang isang sinungaling. Sabihin nating may nagsabi na gusto nila ang roller coaster, ngunit mayroon kang hinala na takot talaga silang sumakay dito. Ang kailangan mo lang gawin ay to play as devil's advocate o sabayan mo lang ang kwento nila. Umpisahan mong magkwento kung gaano nakakatakot sumakay ng roller coaster, o ikwento mo yung kakilabot mong experience sa pagsakay dito, marahil ay sumasang-ayon sila sa iyo sa ilang antas. Ngayon, ang kailangan mo lang gawin ay ihambing ang pahayag na iyon sa una nilang sinabi tungkol sa roller coaster. Alin sa mga sinasabi nila na tila mas totoo? Ang sagot ay siguradong halata. Ito ay isang teknik na na-back up na ng ilang mga research. Inaasahan namin na nakatulong sa iyo ang video na to para matuto ng mga techniques upang mahuli ang isang taong nagsisinungaling. Na-experience mo na bang makahuli ng isang sinungaling? Ano ang mga senyales na napansin mo? Feel free to share your experience in the comment below. If you enjoyed this video, please like and share sa mga taong interesado din matuto sa mga techniques na ito. And don't forget to subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify agad sa mga susunod pang psychology videos. Salamat!